Sahay, I really don't know unsa ang pag-start sa akong vlog. I'm even wondering, unsa ka ako istorya or unsa ka pag-hello sa ilaha. It's weird. Kung tanaw na ko akong self sa video, makakatawa ko, but it's a good experience. It's a funny experience most of the time. Pero enjoy kay siya. Labi nang ikaw ra isa, you'll laugh at yourself. Set na kay kumugawas, prepared na kayo, pero saan taman ang weather outside, dili ka cooperate. So, locked up ko karon sa akong kwarto. Pero I don't mind. My room is really nice. I've never been here. Pero last time siguro ko nakaanhig Sydney was 5 years ago din. Wala na din ako nakuha ang flight. It's because of aircraft ni mo nga gi-operate. Itong una mga wala pa ko yung license malupad sa double-decker na mga aeroplano. Jumbo jet ba? But now, recently lang na ako siya nakuha mga 2 years ago. So, aya pa din ako siya nakuha balik. Tugnaw kay sa gawas. And as usual, akong kadalon na jacket kay kuan nga ko dili gyud ko enough sa weather. Dugay na kay nako di ka buhaton pero dili gyud ako siya ka-perfect. Sayop gyud ako kadala nga jacket, dili siya enough sa weather. So kaya nag-decide ko nga magkuan na lang, magstay na lang there sa hotel. And I hate staying inside my room kay 14 hours you're locked up in a tube. And you don't have the proper oxygen. So, pag na ako sa ground, as much as possible, gusto ko maggawas-gawas para makalanghap og sakto nga oxygen para sa akong lawas. But today, apparently, the weather is not cooperating. So, I have to stay inside my room. And, kaganina, nag-breakfast ko, pero diri siya sa hotel. Nag-try kong step out sa gawas. I really tried, but di ko siya makaya. Kay avoid sad ko og kuan colds ka, avoid kong sipon kay it's one of the no-no kung galupad ka kay you would ruin your eardrums and take off landing, mga pressure dira. So having colds is one of the things that you have to avoid kung naakaani nga job, right? It would cost you your job eventually. Okay, once your eardrums exploded, hindi na ka pwede mo lupad. That's the end of it. And karon, dira ako sa room. So, I decided, okay, mag-vlog na lang ko para, dili ko ma-bored. And, probably, mag-try ko og as sa ila. Kung ialaw ko nila, musaka taong niya dito sa ilang rooftop. Naman ko sa airport hotel. And it's really nice. Ang view dito, tsada kayo, kaya you would see the aircraft taking off and landing at the same time. So, I think that would be a good experience. So, first, itour ta sa mo sa akong kwarto. Dili kayo, okay, ang lighting karon kay yani magiging yung design, medyo dark siya. So, ito mo. Ako'y 60 inches TV. Akong bed, it's like a queen size bed or king size, I don't know. And akong closet. Ang closet is made out of glass. Social kayo siya, marugi pang baligya imong sanina. Na kay imong mga kuan, bar, mini bar. You got your snacks and nasa kay drinks, but these are like for sale. So bayaran na siya. You have to pay it on your pocket. But the freebies though, you have to collect them. And I'm sure I'm not the only one who's doing this. So, naka-ready na akong mga tea bags. I've been collecting them. Mga shampoos and conditioners, of course. And what else? Oh, mga chinilas kayo. Of course, wag na kayo bisita. Imuginis lang. Panggan ko. Dagan na kay ko collection nga chinilas, pero dili mo good kay siya kanang maglasad og longer kay pang hotel ra good siya. So when you use it at home, siguro a week or 2 weeks and then you have to throw them away na dayon, which is good sa ako kay makollect na ko siya. But dili sa siya tanan na hotel na kay only an Asian destination kung makakuha og mga sleepers kay basta Asia gali dagi na permitted chinilas. Diri sa Australia kay daghan man siguro Korean, Chinese or mga Asian nga mga visitor sa hotel mo nang nasa sila sleepers, but normally like European destination wala kay sleepers. What else? Nawa ninyo. Ang door, it's a sliding door. It's sharing both the shower and the toilet. And to din ang ako ding amenities dira ko buti akong amenities. Yeah. So
palibot ko. Ay, pamilin. So, tanaw na to karon. Ang sayo kong kita. I'm not sure if there's a lot of things to see in this hotel. Let's see. Still drizzling outside. And it's already dark. Oh boy, pangit yun na yung buhay mo. Di ba't nakalagay ako? Manin lang pinakataas 12 floor. Let's see kung nga kailangan. 12 floor, let's check. Apparently, pas mo ta, wala tagitugtan mo sa kasarutak. Kay, it's not safe. So, I respect that one. So, di na ko kung sa kong kwarto. Sumupa sa doon yun eh. Mara to siya. Magbabay na ko kayo. Saan taman, di na ako pwedeng maroom ang kuan. Masuroy ang taas. So, di na ako sa kong kwarto. Kaam na lang ko. Manalang ko balik karon ang kuan. Tulfo. Para malingaw. Dahil matulog na din ko. Alright. Bye. Peace, y'all. Bye-bye.